Muli po magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Isa na namang edisyon ng Iparas kay Paras sa second season. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Eli Saludar. Ako paglinawan po at si Secretary. Hi, magandang hapon po ulit sa inyo lahat dito sa Iparas kay Paras. Ito na naman tayo at ito ay kawawa naman ang Pilipinas. Nilulustay na naman yung pera natin. At dahil lang mag-i-enjoy, hindi talaga nag-grow up itong taong ito, kala niya magiging barkadahan pa rin. At doon... Pwede ba natin pag-usapan po, Secretary? Dahil ang ginugugol dito, confidential funds. Pwede ba natin pag-usapan? Sa mga biyahe na yan. Pero siguro maganda. Confidential funds naman. Dito It does natin not mean na hindi pwedeng i-audit. Ang proseso lang yan ay yung documents is directly sent to the chairman of the COA. Siya Okay. mismo ang Pero confidential funds are government funds and subject to audit by the COA. Oo. So, ibig sabihin ni Ado na ito na naman, funds are being spent para lang mag-enjoy. Itong taong ito, galing na sa Malaysia, galing na sa Kung saan-saan, no? saan-saan, tapos biglang nag-side trip pa on the pretext daw na siya ay makipag deal daw sa mga kumpanya. Okay. Galing lang siya doon last year. Bakit hindi siya nakipag-deal? Hindi, pero last year kasi merong Grand Prix rin doon eh. Kaya nga galing na siya last year doon. Galing na siya sa Singapore several times. Bakit ang rason pa rin ngayon ay makipagsalamuha pa rin siya Sa mga doon investor sa mga daw. investor? Isn't that enough? How many times can you spend with investors? Talagang napaka-kalukuhan itong reasoning na siya ay pupunta na naman doon. Kundi, bakit hindi na lang aminin na talagang talaga siya? Hilig niya hilig itong talaga manood. niya na makipagbarkadahan, Party. makipag rub elbow doon sa mga big shots ng mga Ferrari celebrities and so on. Pero okay sana kung ipalabas niya na pera niya, inilustay niya. Pero pera ng bayan kasi galing siya sa official trip. Yes, So, nakakahiya ka naman, Marcos, habang iniwan mo lang ang tao, nag-rice cup ka, pero ang economic managers hindi alam, they're groping with what you did. Tapos bigla kang mag-i-enjoy with your barkadas in Singapore. Pero siguro, Secretary Jing, Kaado, mas maganda kung bebiyahe talaga kasi alam naman natin lahat ng tao may kanya-kanyang bisyo o hilig. Ito, yung si Pangulong Marcos Jr. dito sa F1, wala nang hindi na official visit, wala na siya makipag-usap sa mga kung sino man na negosyante o iba pang opisyal. Ang gawin niya, diretso na manood dito ng F1 at sabihin na sariling bulsa niya ang ginastos. Kasi kung isasakay mo pa yung makipag-usap sa mga negosyante, sa mga opisyal ng Singapore, siyempre magiging official visit yung gastos ng taong bayan, ng taxpayers. Yes. Pwede ba, Secretary? Diretso na nood ko nood. So, tsaka kung busy niya talaga yun. Kasi ganun naman talaga eh. Naiintindihan naman yun. Alam mo, sinasabi nga nitong Harry Roque, but I know Harry Roque, dinidepensa nga niya. Sabi niya, mayroon namang leisure time. Even the President of the United States goes to Camp David. Pero it is being announced. It is being announced. It is being said na this is not people's money. I'm enjoying and I'm spending my own funds. Kasi lahat naman may karapatan kahit na pagkaraan ng empleyado eh. Di ba? May mga vacation leave. O kung ano man saan ka pupunta, pwede ka magpahinga para sabihin natin makapag-recharge. Tingnan mo ito, basahin natin itong Tingnan mo, may chicks pang kasama eh. Tawa. Sino yan? May baon pa. PBBM watches Formula 1 qualifying in Singapore from Ferrari garage. Wow! Ferrari garage. Hindi lang nanood, nakipag-hapnabing pa. At may baon pang chick sa likod. Sino kaya yan? Ayan. From List.
A1's primetime night race in Marina Bay. Marina Bay. Ferrari had President Bongbong Marcos as one of its visitors during his The visit. qualifying session for the Qualifying Singapore session Grand for Prix. the Singapore Grand Prix. Marcos Jr.'s visit, F1 F1 visit, visit. comes days after his main engagement in Singapore at the 10th Asian Summit of the Mikan Institute, which coincided with his 66th birthday 3 days ago. Wow! Yeah. Doon pa nag-celebrate sa F1 ng kanyang birthday. Pero dapat tinanggal niya itong mga kung ano-ano mga 10th Asian Summit na yun eh. Oo. Dumiretso, sabi natin, nag-celebrate sila ng kanyang Ano lang yan eh, kaarawan. kalukuhan lang yan, puro alibay lang yan, mga 10th Mm. Asian Summit na yan. Mm. That can be attended by a minor official of the country. Mhm. You don't need So palusot na lang. siya at lang least. yata ang head of state na umattend dyan eh. Oo, tama. Kasi ginagawa lang niyang rason sa taong bayan para hindi mabuboljak siya dito sa pagpapanood niya. Eh, obvious na obvious eh. Guilty conscience, mga kababayan. Kasi, So, yung babae ba yun, yung sa katabi niya, si Alessandra? Sino yan? with PBBM watching, wow! Wow, ang ganda. Sino yan? Yun nga, Ha? Alessandra nakalagay. Alessandra. De Rossi. De Pero Rossi. huwag ka mag-alala, sekretary, may bantay yan. Ha? May bantay. With PBBM watching on beside Alexandra Samu. Partner of Ferrari. of driver Charles. Hindi pala. Leclerc. Ba't mo Chicks pala nung, chicks pala Partner nung, pala yan, Ferrari ng, driver. driver ng Ferrari. Tsaka kahit na hindi chicks ng Ferrari driver, may bantay si Pangulo. Nagbabantay. May bantay dyan. Ginawa ka na suot. Siyempre, kasama rin naman yun eh. Kasama naman din si Butod, di ba? Oh. Pero Now, ako yung nagdududa dahil may nabasa ako na itong Milken Institute. Hindi ko lang ma-trace ngayon, pero re-researching ko yan. Sige. Now, alam mo, it's very unethical. Mayroon naman siyang DFA, mayroon naman siyang PCO. Of all people, yung kanyang may bahay pa ang nagdidepensa sa kanya. O, tingnan mo, dinidepensa siya ng kanyang may bahay. Apo, idinepensa po ni First Lady Oh. yung Sahin presensya natin. Okay. sa F1 race. Okay. At Ito na. sagutin natin yung kanyang statement. First Lady defends Marcos presence sa F1 race. Sino Okay. ba bagong PCO? Secretary, hindi. Siya na yata. Siya na. Kasi mukhang hindi siya dinipensa ni Garafil. Siya na ngayon ang tulad nung ginawa niya kay what's his name? Frasco. Tourism. Si Tourism Secretary Frasco na dapat yun ang head ng tourism. Silang dalawa ni Paul Soriano, they overtake the function of Tourism Frasco Secretary. at sila mismo nagpalabas nung ano. So dito naman yung function ni Garafil na magbibigay ng defense, siya naman ang nag-take over. Okay, basahin natin. In a post on Instagram, the First Lady said Formula 1 is a global sport that provides opportunities for networking with diverse range of people, including political figures, celebrities, and business leaders. The President meanwhile said yesterday that the Philippines and Singapore will embark on an enhanced collaboration to address common global challenge. Wow. Pero why only now? Why not last year? If we wanted to save people's money on trips, he could have done this last year. Bakit ngayon pupunta na naman uli? Yun ang pinagkatakahan ng ating mga kababayan. Bakit parati na lang, every year na lang, pupunta sa F1? Ano yung common challenges na yun? Kaya yun. Common challenges. Ewan ko. Common challenges. Ang tanong nga nung pagpunta ba niya sa Singapore, may mga pledges. Ano na nangyari sa mga pledges? Did it turn like what Secretary Carlos said that it will turn into stones? Mga bato lang yan? Mga bato-bato lang yan? It will turn into stones, or did it turn into a real investment? Singapore is even losing investments.
And our country, under the record ngayon, 5.3 na lang yung ano natin, growth rate. Dahil our foreign investments have really gone down. So, anong purpose ng pagpunta na naman yan? Kundi, just leisure. Alam mo, hindi naman natin siya binabawalan. Ang taong bayan, hindi naman sinasabi, Marcos, huwag kang mag-enjoy. Tama. Pero, you should be mentally honest. Nasabihin mo, pumunta ako dito, mag-enjoy ako eh. Saka birthday niya. Birthday ko eh. Pero kung ang daming alibay, pero hindi mo sabihin magkano nilustay mong pera sa ating bansa, syempre, the people will really question that. Tapos sasabihin pa na nagpunta siya doon dahil sa trabaho. Oo, dahil Yun, trabaho eh. Wala naman trabaho talaga eh. Tingnan mo. Ay, productive daw. Productive. Paano naging productive yan eh? Birthday boy. Birthday boy ka eh. Dapat ka na trabaho. Pakita yung cake. Di ba? Yun. It took days of refusing to confirm or deny if the president was flying to Singapore to watch the Grand Prix. Ay, yung una yan. Yung unang taon yan. Itong unang taon, si Trixie, ha? Bilang Pangulo siya. Noong una, tinatago niya. Ngayon, hindi na tinatago, pero umiiwas kasi marami siyang rason na pumunta siya doon. Una muna, doon sa ASEAN, tapos, kunyari, makipag-meet sa mga businessman. Pero ang purpose naman niya talaga is manood ng Grand Prix kasi binili na yung tickets long before. Alam mo, ang nagiging problema lang natin dito kay Marcos sa Eli, yung is really a mental dishonest person. Hindi niya inaamin sa taong bayan yung real wala naman sanang controversial diyan. Kung sabihin mo lang na mga kababayan, manonood ako ng Grand Prix, let me enjoy. Birthday ko eh. Pero kung itatago mo, mag-aalibay ka, there's something fishy going on there. Di ba? Pero may bantay. Ha? May bantay ito yun. May bantay. Siyempre. Nandyan yun. May bantay. At saka, siyempre, masarap yung maglalasingan after the Grand Prix. Mag-ano kayo ng champagne. Tapos lasing nga pagkatapos. Pero ito nga, binabanggit ng pa mga pulburon yan. Ito yung grupong bayan, bagamat ito lagi tinitira. Sabi mo nila, that instead of addressing the concerns of Filipino motorists, the President has been more focused on attending F1 racing events in Singapore. So, kasi dito sa Metro Manila, di ba pang mga syudad, dito sa atin, ay talagang maraming reklamo yung ating mga motorista, yung traffic. Traffic. Kasi ito, motorista, ito, karera eh. So, bakit hindi niya ma-address yung problema? At saka, alam mo, yung karera, symbol of waste of gasoline yan. Kasi ilang nilalaklak na litro ng gasolina yan. Bakit ang hilig mo? Bakit hindi ka na lang magtatag ng karera dito, mga go-kart? Encourage mo yung mga kabataan. Di ba? Linggo-linggo na lang, maghihintay tayo ng magandang balita. Kasi mayroong mga, why would not he legalize drug racing? Para may mapapanood ng mga tao. Di ba? Bakit F1 ang pinapropagate mo, Mr. Marcos? So dito, cheche ko, mukhang mahal talaga, malaki ang malaki ang pera nilustay. Ang gastos dito kasi ang binabanggit ho rito $92,000 ay ticket tinatayang nasa 2,500 Singapore dollars or 1,860 yung ticket. US dollar. So yun yung regular. Yung regular yun, at least pero pag VIP, kung nasa VIP ka, mas mahal. Alam ko, mga $90,000 eh. So, kumbaga sa if I'm right, but it is within that vicinity, and that's really ridiculous eh. Parang sinasabi ni Jokno, pag umabot ka ng 90 years old, pag military ka, that's ridiculous. Ito naman, pag gumastos ka ng $90,000 for a ticket and spend people's money in your enjoyment, that's ridiculous, Marcos. Pero kung sabihin, pera namin ito ginamit eh. Pero wala naman sila sinasabi, no? Pakita mo. Pakita mo yung,
na walang nilustay na Ebidensya. pera, dapat ma-audit yan ng COA. Ha? Oh. Iwas kasi nag-iwas. Ito ang maganda. Ito Pero hindi Romualdez, to basta gumastos, kundi nagbigay ng donasyon. nagbigay. O itong tama. Itong si Speaker, binabatikos ngayon ng mga kaliwete, mga leftist, kasi nagbigay ng pera May sa mga Harvard. report. Nag-donate. Ah. O ito, Group 1 Romualdez to guarantee reported Harvard donation, not government funds. Okay. Okay. The number of groups pressuring Philippine House Speaker Martin Romualdez to disclose the details of his reported multi-million-dollar donation to fund Harvard University's Filipino language course continues to increase. The latest to seek full transparency from the country's fourth highest leader is the Progressive Group Alliance of Concerned Teachers, which wants to ensure that the significant sum was not sourced from government funds given the enormous needs of the Philippine education system. Itong mga kumag na to, with due respect, nasa Congress naman sila eh. Kung ginamit ni Martin Romualdez, saan manggagaling yung pera? Sa House of Representatives. Dapat alam alam nila. nila dapat yun. Bakit kayo magtatanong pa? Sa accounts, di ba? Kikita Dapat naman. in-expose nyo na si Romualdez dahil sa mayroon kayong access to funds sa House. Pero it would seem that Romualdez will not take that risk of spending government funds. And I don't know, kasi mayroong usapan sila with Harvard that this is supposed to be an undisclosed part ng Harvard ng Harvard processes. Pero parang maganda rin yung yung programa sa Harvard kasi Yes. parang yung wikang Pilipino parang mapaunlad pa, no? This is, to me, alam mo, ilagay natin yung politika sa tama. Okay, totoo, si Romualdez perhaps might have, wala pa because hindi naman dinisclose ng Harvard kung totoo yan o hindi. But Romualdez, if ever this is true and has donated his own money, sinasabi nga nila, mayaman kung mayaman, nag-donate, hindi naman tuwa tayo kasi sinishare yung pera niya sa mga mahirap na estudyante sa Harvard na makapag-aral ng Filipino language, di ba? Yes. There are Filipinos who are also enrolled in Harvard. These Filipinos may not have one way or another undertaken a Filipino course. Pero nilinaw na Speaker Romualdez. So sa ngayon, wala, hindi niya kinukumpirma o dinideny naman yung issue ito. Pero okay, yan, basahin ang natin. pinaka-importante rito, yun nga, basta hindi ito Okay, perang tanaw ba yan. let's read the response of Romualdez. House Speaker, Kado, ikaw. House Speaker Martin Romualdez formally addressed the issue of his supposed multi-million-dollar donation to the Harvard University by declining to categorically confirm whether he actually did it. In the light of recent speculations regarding my alleged donation, quote, to Harvard University, I choose to respect the Institute's gift policy. Ayun, yung gift policy. He said in a statement sent to the press last September. Yeah, yun ang sinasabi ko na mayroong proseso ang Harvard. They have this gift policy that they don't disclose donors eh. Tama. Now, if by any chance, may paper trail naman yan eh. If Romualdez used government funds, it would have been easily, discovered by COA. Kasi lahat naman ng disbursement ng house are being audited. So, the fact that Romualdez naglakas loob na mag-donate is sure that he has not used government funds for this purpose. It is his noble idea of propagating our heritage, our Filipino heritage in Harvard University. Ako, Seth, I weigh in on this na this is a non-issue unless proven otherwise. Oh, yeah. Maglalaklak itong mga ACT na mga kaliwa sa ating educational structure. Kung meron sila maglabas. Ilabas nyo, hindi yung magpapaduda kayo at
asking Romualdez. If you have any evidence against Romualdez na ginamit niya yung funds, which is a technical malversation, by the way. Kasi, divert yung funds for a certain purpose to Harvard. I don't think Romualdez will take the risk of doing that. Unless you can show that na mayroong ganon. But if not, let's presume that Romualdez has a soft heart for the Filipinos, that our heritage will be perpetuated in Harvard University. Yun po ang bottom line dyan. Itong mga kaliwete ito, mga kaliwa, mga dating mga yelo, I'm sure yung mga Nicolas niyan, yung sila Loida Nicolas, may have been a part of all these hula balus, of exposing Romualdez. When in fact they have no basis for that. Kakahiya naman kung wala kayong ebidensya, mag-aakusa kayo. Ayun. Okay, so mga kababayan, isa na namang edisyon ng Paras ka Paras dito po sa second season. Ako pa rin po, ang inyong lingkod, Eli Saludar. Paglinawan po at higit sa lahat. Jing Paras, mga kababayan, iparas kay Paras.